Hello! Welcome back to my channel. Dahil nag-click ka sa videong ito, alam ko na gusto mo ding malaman kung bakit. Kapag ang asawa ay kano, mukha ng ATM. Maraming nakaka-relate nito dahil lalong-lalo na yung mga babae na nakapag-asawa na ang Amerikano. At isa na ako doon sa kanila. Welcome to the club. Bakit ganon? Kapag ang asawa mo ay Amerikano, isip ng mga tao ay humihiga ka na ng dolyares, lalong-lalo na ang mga tao sa Pilipinas. Dati, noong BF, GF pa lang kami ng ex-hubby ko na kano, nasa Pinas pa ako noon, di rin naman ako nangihingi dahil may trabaho naman ako. Nagkusa siya padala minsan, maliit na amount lang like 1,000 or 2,000 pesos. Ganyan lang, pero hindi palagi. Tapos, noong dumating na ako dito, grabe ang pinagdaanan ko na pag-adjust sa bansang ito. Alam ng family ko na wala akong trabaho dito, kaya dapat hindi sila mag-expect anything from me, especially about money matters. Hindi ko sila sinanay sa pagpapadala at prangka ko sila na wala akong pera para hindi sila mag-expect. Kung magtampo ka, pakialam ko sa'yo. Hindi ako OFW dito sa Amerika. Pumunta ako dito para mag-asawa at bumuo ng sarili kong pamilya. Ngayon, sa pangalawa kong lalaki, hindi siya mayaman. Oo, kano siya. Pero, hindi mayaman at hindi mukhang ATM. Nakakahiya naman manghingi sa kanya para ipadala sa Pinas. Gusto ko ang ipapadala ko ay yung galing sa akin. Pera ko, hindi pera niya. At saludo ako sa pamilya ko sa Pinas, lalo na mga kapatid ko dahil naintindihan nila ako. Masaya na kami sa chat-chat, chika-chika, kumustahan, mga ganun. Tapos may time na hingi sa akin, pero ipapadala ko ay yung kaya ko lang din na amount dahil wala naman akong trabaho dito. I am thankful na wala akong narinig na reklamo dahil maliit lang ang pinadala ko. Thankful din sila sa akin kahit papano ay meron kaysa wala, di ba? Hindi ko sila sinanay sa mga ganyan at mga kapatid ko ay hindi mga mukhang pera. Kaya nagpapasalamat ako na ganyan ang mga ugali nila. Thank you mga kapatid ko! Sorry talaga mga kapatid ko. Sa panahon ngayon wala akong maitulong sa inyo na pinansyal. Sadyang iba lang talaga ang pamumuhay dito kaysa Pinas. Kaya nagmukhang mayaman. At ang value ng dolyar to peso ay malaki. Dito, dolyar ang pera, dolyar din ang ginastos. Madami akong mga dreams sa Pilipinas. Like magkaroon ng maayos na bahay. Kasi pulubi ako sa Pinas. May lupa pero walang maayos na bahay. Hindi ko magagawa ang lahat ng dreams ko kapag wala akong pera. Need ng pera para magkatotoo ang mga pangarap mo na magkaroon ng maayos na bahay. Siguro someday magagawa ko yan kapag mag-work na ako dito at magkaroon ng sarili kong pera. Sa ngayon hanggang pangarap na lang muna. Paano kasi hindi naman ako napunta sa bilyonaryong kano, yung nag-uumapaw ang pera at ikaw asawa may allowance at shopping lang ang buhay at may pera talaga ipapadala sa pamilya sa Pinas. Ang sarap siguro ng buhay mo kapag ganun. Iyon na talaga ang ATM na kano. Kaya kayong mga nasa Pinas, kapag may kano ang kakilala ninyo or kaibigan ninyo, huwag ninyong isipin na humihiga na sila sa pera dahil hindi lahat ng kano ay mayaman. Tama lang din yung kita ng iba para sa pang-araw-araw na gastos at pambayad sa mga bills dito. Lalong-lalo na yung credit card. Usong-uso yan dito, utang. Mabuhay tayong mga asawa ng kano na hindi mayaman. Isa na ako doon. Hello, shout out sa mga nakapag-asawa ng kano na hindi mayaman. At least masaya ang buhay at kumakain ng 3 beses or more than beses sa isang araw. Basta minahal nila tayo at hindi sinasaktan at hindi pinagbubuhatan ng kamay. That is more than enough to be thankful.
Paano kapag napunta ka nga sa sobrang yaman na kano? Bili lahat ng mga luho mo, tapos hindi ka naman masaya sa pagsasama ninyo. Walang love, walang respeto sa iyo, parang useless din, di ba? Napaka-unfair talaga ng mundo. But it is what it is. Patuloy lang ang laban sa buhay, mga kapatid. God bless us all. And I thank you. Kung nag-enjoy ka sa aking sulat na ito, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Like, share, and comment. And also hit the bell for more uploads. Thank you so much for watching. Bye for now.